Bigyan mandali ang kayo. At kaya Pamamas na ilagay maya pabalita ang San Mateo. ligaya kayo ako inyo. May kula rin parisero at inisip ng palalan king makananguling apakirapan ni Jesus. Di pa magsalita na kay Magdalena. Di pura na lang makikita ka Jesus king karinakalagat at di mapilan at tauhan ng Ludes. Sila na kaya, Maestro, bago may puning tao kayang tapat, tutuloy yung sa katutuhan kay kabuyan ng Diyos para itaw. E kayo biyas ang mga bilang kay Human Pablasan, pare-pareho ilagay yung kanyang tao. Sa nila mo po kay Pagay, naning pamalak yung kagiging. Labot yung batas na mo, yung mamayang bisking interedor ng Roma o Mali. Dapat ba naman Jesus imarok ng palat sa hinyangan ng kanila? Hipokrita. Bakit huli ko makinakpan? Bakit siya na igual ng pamayan bis? Hindi na po na natin meto ka din natin na ng kilo ng karela. Kaya yung larawan at lagyo yung makalatangkin. Kay Emperador Labo, alam may iba. Inyangan na Jesus karela, nung niya. Hindi king Emperador, king Emperador. At hindi king Diyos, hindi Diyos. Kapag natin may pabalikat niya at ang Krisas. Pagpalitan kayo ako ang Kristo. Hindi ko po metong leader. Ikapalit wala ng huli niya gagawa yung kakanin kay Kati Pampanga. Eh, ba't sabi kong Chicharon Guapo, dala na ng Bagyo. At po daw, Bagyo, magdala yung palis. At niliwa kong papasalita yan, dala na kong King San Simon. Sige pa yung urana. Aringanan na po yung madam. Ingasawa na po yung umabobra. Pablasa natin niya po nervous breakdown. So, ikabugso na po anak, nilawin po yung tatang. So, po daw po kaya kung panulo, inanap po ang walaya. Kanya, makatamo po, inimet ko na po anak, nilapagubray ko kay Canada. So, nilapag-asawa yan, ikwalay ko yung manang ko itatanda. Iniingat na po pungso, baka balat na rin po iputin. Pero meron pong bagay na sa ating na momento, tingin na kay Canada. Punta po pala ang nakakobra ka rin. Nung kanina na immigrant na ako, mag-report ka po kay gobyerno at kapag na nakakobra, gobyerno dinanala po pang-sustento ikabyaya. Masating ko pala, wala ka pala obra, alam ko obra na ako. Bakit na ako pala pera? Mandi. At paglari na ako obra. Ang makatulog ka po mismong spiritual mo. Kanya po, tiyan po rin, sino citizen na, di obra ka po kay Bol. Maginis na po na rin siya po food court. Ang sugali mo obra ka. Kadwa, punta po mo na inalaktibayin sa kanila. Libre po hospitalization. Libre po pamagalan. Kasanting pala na ako, gambayin niya ako. Gobyerno na po pala. Hospitalization, education. So, hindi ko mong sabihin, nung ita po gagawa na ng gobyerno, karipin po mismong citizen o member, ika po mamayad tax, manyaman ka pulong mamayad. Kasi bago ko, at inapumasanti, ang punta na, dignis mo. Pero, pagkakalo mo po, dahil mamahalaking gobyerno, pero kung ganito na sa service, pamayad na rin tao, na kayo kung magpersa ka kung mamurahin. Ay, hindi mo, pamulsa ka lang mo. Hindi mamurahin ka. Pati na kung may maraming tax. Pero nakakakita ako sa itamang mga Pilipino, naging gobyerno tama po. Sensitive yung mula, lalo na kayo talagang pakakalulog.
at gamit na po masaresereng tax now, in servisyo talaga na rin pakakaluto, kalupa na po kay kalusugan, kay edukasyon, at kay matapos na po kay pamanang pong kabiyayan, of course, mag-etang mo salo, kay pamayatang mo tax. Pero ngayon lately, in kinatama po ngayon po, direct to the BIR, at po katalam ngayon kayo po mismo panyukan kay tax. Kaya yung po ginagaling pong doktor minsan na bigla gawa doon pong advertisement na mamulay ka niya, yung doktor po nidol malam. Bangin yung kapatid po sa isang store, itaas lang po niya. At parang ang gawa ng tax. So hanapin po sa isang store, magkakaroon na ako ng tax na mo yung listahan mo nga na utak laman. Natupin po naman Kaya sa isang store po, mamayin na po kayo ka, parmingwanan, insenas, at 30. Kaya kung kayang listahan na nakakaba, o po kayo sa likutan na kayo mo niyakin. Para ko mabayad tax. So, of course, kung mahalin ka po yung trapo, mabayad ka rin. Okay? Hanggang kanyang panahon na po Jesus, problema yan kung maragol ka rin po siya, yung pamamayad tax. Kaya Roman Empire. Kasi po, sasakupan ko po rin Roman Empire. Okay? Obligado lang po rin Roman Empire, yung pamamayad tax king emperador. Ita po lang, wag inuubusan na dibucho. Kasi, Potang may mayat ka pong tax king Roman Empire, hindi sa diyan, kinalaman may po Tiberius Caesar, king emperador daw, ang tingneto ng Diyos. Tempo mo Diyo, at itamula ng kautusan. May itong yaming Diyos, yung pumulugod, alam ng kaliwa. Ay niya mga karela, masakit na pulog, mamayat, kuning alala na karapat, kuning tatakot lang. Pota po'y kulong dala at pota po patel dala. Ay niya mamayat ang tax. Ay niya malagulang po, isa sa diyan ka rin yung mamayat tax. Ito siya yung issue, yung magiging ini. Dahil po kalaban ng Jesus, muli-muli din po gamitan yung pamamayat bis anting meto ang issue. Ba't kayo ito po Jesus takpan din? Nung baga, Jesus po lahat ng lusot, na naman po yung pakibat na, kaya tatutang makain tulit po, yung mamayang kapong tax, yung emperador ng Roma, o wali. Nung ipekibat na po Jesus, buwan dapat tamang mamayang, sabihan na po kaya, teacher ka pa mo, mukha yung sasabihan mo, balong labag yung batas na mo, yung sambang aliwang minum ang Diyos-Diyosan, abulangan mo, para siguro kayo. Okay? Potang sinabi ng po Jesus, tama mayan, labag kaya katap mo yan. Atino po din yung bata na Herodes. Sumunod po Jesus. Right there and there, taklutan din po Jesus. At sa niya na po, rebeldia, at lalaban niya po yung Roman Empire. At yan yung putang din po din pariseo, mga Jesus, ala ang lusot niya nila ko mo. Pero balo na po Jesus, ikay ka rin ang lusot. Kanya nga ng karera. Paano po nga napanilugan niyo po? Ipokrita kayo. So, labi niyo po, di man nilo, ila po din mesilo. Kumbaga, ginawa ka pong kulkul, ikaw na inapo, kaya kulkul ang gawa. So, nga Jesus, dalagi kayo pamayad bis, 1 denari. In 1 denari, maratandaan niyo po, yabi niya po yung sweldo ng pati nga po di maturaw. At iketong pong dinari, kita po kayang kara, kumbaga po ka rin kinatang coins, ing makakabit po, ing lupa na at lagyo ng Tiberius Caesar. The divine son of the emperor. Ito po yung makakabit. Kita pong krus, nakabaliktad na, ing makakabit po imanang, ilivya, mga lumukya, tatala niya po olive branch. Sabi sa dinaryo. So, hindi nga ng Jesus, ibig sabihin ni Jesus po layo pong daragang dinaryo. Dalayan kayo. Imeto mo pa rin siya, tinukot sa limpulsa na binyan ng Jesus. E nang bali ang Messi, ibinang niya. Ikang pariseo, mga kita, gagamitan ang puting perdaring kay emperador ng Roma. Kumbaga, iya, mamayad siyang tax. Iya, kilala ng emperador. Ito nga Diyos. So, kanya, nga ng Jesus.
Itang karapatan king emperador, ibigay kayo. Dapat, itang bagay, karapatan nga kung ito, dapat siyang ibalik kayo. Gagamitan din po din nga niwang politiko ini para sa dyan na po katipuan ng separation between the church and state. Na impisan man, dapat makilang yung gobyerno. Yung gobyerno, dapat makilang impisan. And that was not the intention of Jesus. Kanyang sinabi ito. Ulitan po, kung dapat magagamit ini kinatang versikulo ngayon para sa dyan separation between church and state. And that was not the intention of Jesus. The intention of Jesus kaya ipakit na ng tao. Tingin ka na ng bagay kaya tingin yato, iba't kinakong ito. Makapailan naman kinupaya ni akong ito, pelalo yung emperador na ni Roma. Kapinagman enekapante ni akong ito. Ngayong yung tao, tingin emperador. Kanya, ang loyalty, nung tatangitang oras, mas maulaga yung loyalty mo kinakong ito kesa akin kaninumang tao. Hanggang may payayaman, hanggang mga papahan kita. Ipamurin mong tao mo ng dinig, pero iyakin yung luin, kamuyan at ibatas nila. At kung sakali man, at itanong mong natutulad, anti-Kristiyano, dapat magita ng kung bayan ka, Pilipino. Kita po yung muna na niyang palagkat. Yes, talagang kinakatamo ng Ginoo, pero may panalitang naman at intang may pangaman sa Pilipinas, katungkulan tamo po, ingsuportan tayo, respektuan tayo, ingatang pangang Pilipino. Kanya nung sakali mo, at inya pong programa ng gobyerno, lalong-lalo ng sasakop niya kikapakan na rin, makakalulat may salanta, intisang man po talagang mamantari. Halimbawa, anyang pong ikayarin ng muling mapasikan ng bagyong Yolanda, part of Bisaya was affected. So, intisang man po yung gobyerno minuklutan na, at ginawa na pong meron kung scientific approach, bangkalita, pula po maging yung pong pamanarapin na kalang problema at yung pumili mong karera ay niyang itang kong Pampanga inibigay kong lugar kaya katang sino po ang tatanita yakin niya po yung Buswanga part of Palawan ang ilas na po yung Coron o ikaw po kayong kalap ng mabiring sawot na po may tamo pong cash donation kaya may natamong correction o kung itang malag pong foods dahil natang po yung Buswanga. So that was the program of the government. It should be supported. May collaborate tama po kayo. Uling ba tama po, masaltingin kayo pong pigada, in kayong programa, na hindi sila tatamong kapatid. So that is our obligation. At di mayo pa Pilipino, dapat ang Kristyano, dahil ang kapatid tama po sa soma ng gobyerno, obligasyon tama naman insumaw at suporta tama. Pangalawa, pero nung darang po itang oras, yung programa at batas ng gobyerno para kay katao po labagya aking kautusan ng Apogino at labagya aking konsensya mo at yung kapong karapatan tutulad may labanan may at sa diyan kaling tao erito pa katungkulan tamo po ito. Ulit-ulit po mas matas siya po yung batas ng Apogino kaysa yung batas ng tao. Metong pong kaso. At yung metong sekta, pipilitan daw po din na rin na pong mestra ni pong blood ceremony, inumala po, pag-ibag ceremony na, at pugayan din po yung bandera ng Pilipinas. Yan ang pong isa din na. Dinimang daday po. Dini pong mestra, dini pong pag-inang rin po itang sekta na ito. Di na siya po yung Supreme Court. Nandesisyon na po yung Supreme Court. Nung ikapaniwalang taking reliyon na, respect what it. Galanan nila. Anya nito pong sekta na ito, ito po ang person ng mestra. In pong blood ceremony, yung wala para karela, labang ikaw utusan na po. And that is, para karela po ay idolatry.
po ang pwersa ng gobyerno. Kuling baru ang kuling gobyerno, mas mata sa batas na rin tao kinilin kaysa aking tao. That is one example. Kanya, ulitan po, o nakating pong batas para kinatamo kaya mga kunting prinsipyo konsensya tamo at itapang karapatan tutulad tayo. Okay? Pinana po din magagaling gobyerno. Kanyang ikit na po ating katiwalian, imbis na po makiarela, ligresign. Ang gawal po rin sweldong pangako na lang. Pinana po rin mag-testify na turuan do kung maglaram to pin down, alimang tao, they said no. Likwan na po yung plano. Pinana po health workers, they said no. Anyang pinversa na lang, dapat dala pong sterilize o dapat dala pong tuba irrigation, din po alam mong babay. They said no. Pinag po rin mismong medical practitioners, in meron ng pasyente, anak, papayabot, pinganak na, he said no. Ang gagawin maraming babedang po professional figure, they said no. Bakit? Bahalo na pong labag ng konsensyalita, labag ng kautusan ng aking pangalan. Kuhayam yan ni kwal tao, ing namang gagawan ko mga konsensya. Pero ang yan po din pong metong abortionist, na din mo anong bing matutulya, ing baramdaman ang pagkiyak na po din anak. I'm being tortured. Kasi po ganun, libo-libo na po din pengaling pong inabort na. At the middle of the night, pigising ang pugan ko at nekapawas. Ingdaramdaman na pulitan ko, ringkyak na po din anak na makalaki. Inggewa na po may mong pisabi. Inggewa na po ginawa yung merong movement against abortion. Ba't kanina po manahilig ka rin kalalpa? So, mas kinalang nangyari ako din po, po nang gawa mo yung bagay, labag inuutusan ng ako din. Talaga po pusiga na ka rin konsensya mo. Hindi lang sa dyan, gusto. Kaya mga Diyos, igalaw. Dapat tungtong naman. At dapat tungtong sumaw, magkalita mapigil din. Magkalita, ininuman po yung papatupad ka rin titok na nga. At ikabuyan ang pugin, yung matamato. During the time of Gloria, mga pag-ating Malacanang, at yung pumento ng Chinese, ang ipalakalang king Malacanang, he was given the highest award kay Pilipinas, the Ramon Magsaysay Award. Namin po ginawa ng po ni Chinese National Day. Ginawa niyo pong libro. At kayo po istorya ng po paralanin ng Chinese government to stop overpopulation. Tapos na po rin pakakalulu. Ila-alaw daw kung may pumayanak ng talasawa, pinikalong talasawa. Ipagkadwang anak daw po, dapat bawal na. Niya mamigil kayo. Pinanip na pupun siya pinasama mo. Balikan na po ng gobyerno. Igawa na po yung asang kadagdaran po pananin. At forced abortion. Patindi po yun. Ito po yung sinawalat na pumiling sa inyo. Isa Katolik, kasama ngayon po ng China, at ikay po delikado na meron po China. At gusto mo correct na po. At may parang din po Pilipinas, itang gawa na pong may pangit pagkatapang. Uling lalo na dapat. Kautusan na rin yung linggo, kaya kakala rin tao is, di nga anak ko po, alalang ang pangmaya, board mo lang, patin mo lang. Ngayon kayo po rin na po ang lasawang dala, tutugal gawag ko po padabagin ko po. That is very human. Kanya, kita po rin lumayo na niya kinalag sa po. Alay mo magawa yung sa Gustavo. Kasi hindi niya pinipin siya. So sana kita ang mga kanya. Let us become instrument. Ing tunay na po kabuli ng hamong dito. Aliwa po yung kabuli ng ito. Sana nga po ing loyalty ka mo. Sana layo po kami ng mga pagkakulitan po. Hanggang may pagaya. Hanggang papakanata ka. Hanggang hindi kabiyayan mo. It cannot dictate your conscience of what to do. So, hindi ka. Okay. Kaya sana po hindi pinatampalalangin mo. Pero sana po yung tamang gagawa kong batas. Iisipan ka po, ikaw pong gawin kong kanilang priority is how to
to implement di batas ni nga po dito. Aliwa po nila kung sa liparas ang mga sarili. And then, kadwa, panalangin tama po sana, hindi po kinatama po sana nagsupunin ni kikirahin po nga kayo pong lugar. Ini pong balaban ng lugod at kasiwan na pepakit na po ni kinatangin doon Birhen Maria. Sana po matutmanan tayo. Ito po yung mga bagay na dapat ibalik inakagin. No? God has been so good to us. Bininingan na. Hindi nakatapong mali nga pahinto. At tanong pa at suminin po kinatangin batang kayo. Ating napasalamatan kinakagin mo. Ini po sanang lugod at kasiyo na kayo, bakit lang ng Birhen, yan pong pakiatusan ka. Kinatututan palibig. Ba't ganita tunay mong lumamuing dalam at grasya kay kanan. Belman niya po, baka po nga algo lumagupis na kong Monday, manitala po rin ang limang barangay. You can have time to talk to them. Tapos na po itang barangay, pintalaan ng puling krosada. Mga lalo po yung krosada ngayon. Di tao pong pintalaan ng binyasa na po kayo musting puso. Nagbiyasal kong may kwento at may kikain, yung oras na, habang at sumpigarin ang krosada. And I tell you, it has changed their life. At tingtala sa mga. Ini po gagana ng pungkala. Nakakataray po sana from Monday, o makumpisa po po Monday, at ipo po posisyon Monday, Tuesday, hanggang pong Friday. If you can give it us, ang kakabag na po, also experience the power ng puning krosada, on how it changed the right na puling dalag po rin kita tamang kapatid team parokya. Tapos na po rin manumpulan tamang kasulong team parokya. Sana biyari tamang po, para maging tamang po oras, maulag ako itang presensya yung mga kayo hindi ka mga tsupin pinag okay? So, pasalamat po kayo tapong tawag sa akong sasaw. Meron po makapagmula lang po yung tulad. Kanya po Friday na, lina po po rin tinapia ang po kain. Isip-isip pa ito, nagkakala po ng tao. Mas sure nila kaya yung inuto na sota ko. May nga talag-talag para kalatao eh. Hindi pa po paliwag na kalatao. Kaya rin ang po rin wala ang fiesta. Hindi po wala, tingnan niyo po ulan kayo sa ito. So, how beautiful is it? Wata po talagang mamustika, dumaki ka. Dapat po bagay makapagulala. Wata po ibigay ang Diyos, isang pangarikin para kayo.